Hello everyone, this is Richard. Let me introduce myself. My name is Richard. I'm from Taiwan. Currently, I stay in Manila, and actually, I have already living here for 6 years. But I can still not speak in Tagalog fluently. So recently, I decided to post some practicing videos in my personal channel. Today we are going to practice some sentences about cooking. If you have this, you are happen to view my video, and hope you can also learn something, or you can correct me if you are a native speaker. You find anything wrong, you can kindly put your comment in the comment section. Okay, don't say too much things. Let's start to practice. Okay, the first sentence is Japanese people eat a lot of fish. So, let me listen. Kumakain ng maraming isda ang mga Hapon. Wow, she speaks so fast. Kumakain ng maraming isda ang mga Hapon. Kumakain ng maraming isda ang mga Hapon. So, Hapon is Japan. Okay, let me... Kumakain ng maraming isda ang mga Hapon. Kumakain ng maraming isda ang mga Hapon. So, next sentence. Fish is an important food source for people. Mahalagang pagkain ang isda para sa mga tao. Okay, let me try. Mahalagang pagkain ang isda para sa mga tao. Okay, not too difficult for me now. Okay, next. Beef steak. Beef steak is beef steak. Okay, Tagalog and English is the same. Then next sentence. Baka para sa pangunahing putahe. Baka is beef. So, baka para sa pagunahing putahe. Let me listen Baka again. para sa pangunahing putahe. Sa pagunahing putahe. Baka para sa pangunahing putahe. Wait, she's Baka para sa pangunahing putahe. Baka para sa pangunahing putahe. Baka para sa Baka para sa pangunahing putahe. pangunahin. Oh, okay. Pangunahin. There is a ang sound. Pangunahin. Putahe. Okay. Baka para sa pangunahing putahe. Beef for the main course. Baka para sa pangunahin. Putahe. Baka para sa pangunahing putahe. Pangunahin. Okay. Baka para sa pangunahing putahe. Baka para sa pangunahing putahe. Okay, before the main course. So next sentence. Napakasarap ng karne ng baka na ito. The beef is very delicious. Let me listen. Napakasarap ng karne ng baka na ito. Napakasarap ng karne ng baka na ito. Napakasarap ng karne ng baka na ito. Okay, let me pronounce it again let me memorize this. Okay, napakasarap ng karne ng baka na ito. Okay, this beef is very delicious. The next sentence. Ang mga pagpipilian ngayong gabi ay karne ng baka o ng manok. Okay, tonight's choices are beef or chicken. Let me listen again. Ang mga pagpipilian ngayong gabi ay karne ng baka o ng manok. Tonight's choices are beef or chicken. Ang mga pagpipilian ngayong gabi ay karne ng baka o ng manok. Ang mga pagpipilian ngayong gabi ay karne ng baka o ng manok. Pagpipilian. Ang mga pipilian ngayong gabi ay karne ng baka o ng manok. Okay, next one. Tuwing nagluluto ako ng baboy, gusto kong iginigisa ito sa kawali. So, when I make pork, I like to saute it in a pan. Tuwing nagluluto ako ng baboy, gusto kong iginigisa ito sa kawali. Okay, so I think to
to win. I think earlier I saw this word to win, to win. Here is every, but here is when. Okay, I think it's every time something. Never mind, I will practice. Tuwing nagluluto ako ng baboy, gusto kong iginigisa ito sa kawali. Okay, tuwing nagluluto ako ng baboy, when I cook the baboy, the pork, gusto kong iginigisa ito sa kawali. Tuwing nagluluto ako ng baboy, gusto kong iginigisa ito sa kawali. Tuwing nagluluto ako ng baboy, gusto kong iginigisa ito sa kawali. Tuwing nagluluto ako ng baboy, gusto kong iginigisa ito sa kawali. Iginigisa. Okay. Tuwing nagluluto ako ng baboy, gusto ko iginigisa ito sa kawali. The next one is Ang karne ng baboy ay nagmula sa baboy. pork is the meat from the pig. Ang karne ng baboy ay nagmula sa baboy. Ay nagmula from. Ay nagmula. Okay. Kane na baboy ay nagmula sa baboy. Okay, the pork is from the pig. Okay? Ang pagkain ng karne ng baboy ay ipinagbabawal sa ilang relihiyon. Okay, there's a very long word. Let me try to pronounce. Ipinag bawal. Ipinag bawal. Okay, let me listen. Ang pagkain ng karne ng baboy ay ipinagbabawal sa ilang relihiyon. Okay, eating pork is forbidden by a number of religions. Okay? Ang pagkain ng karne ng baboy ay ipinagbabawal sa ilang relihiyon. Sa ilang religion. Ang pagkain ng karne ng baboy ay ipinagbabawal sa ilang relihiyon. Ipinagbabawal. Okay, ang pagkain ng karne ng baboy ay ipinagbabawal sa ilang relihiyon. Ang pagkain ng karne ng baboy ay ipinagbabawal sa ilang relihiyon. Ang pagkain ng karne ng baboy ay ipinagbabawal sa ilang relihiyon. Okay, next one. Sabaw ng manok. Sabaw ng manok. Sabaw ng manok. Kumain ng manok. Kumain ng manok. Kumain ng manok. Ang lalaki ay naghihiwa ng manok. Ang lalaki ay naghihiwa ng manok. The man is cutting the chicken. So, kumain ng manok. Kumain ng manok is eat chicken. Sabaw. Sabaw ng manok. Sabaw ng manok is chicken soup. Okay, next sentence. Again. Manok o isda. Chicken or fish. Manok o isda. Next Piraso one. ng tsokolating cake. Piece of chocolate cake. So, piraso ng chocolate cake. Piraso ng chocolaten cake. Piraso ng tsokolating cake. Chocolaten. Piraso ng chocolaten cake. Okay? Cake para sa kaarawan. Cake para sa kaarawan. Cake para sa kaarawan. Cake para sa kaarawan. Kaarawan. Okay? Cake para sa kaarawan. Cake para sa kaarawan. Kaarawan. Cake para sa kaarawan. Kaarawan. Cake para sa kaarawan. Kaarawan's birthday. Okay, so next sentence. Cake para sa kaarawan na may kandila. Okay, birthday cake with candles. Cake. Cake
Para sa kaarawan na may kandila. Na may magkandila. Cake para sa kaarawan na may magkandila. Kandila is candle. Kandila. Cake para sa kaarawan na may mga kandila. Kumakain kami ng cake sa aking bahay tuwing linggo ng gabi para panghimagas. Okay, very long. Let me listen again. Kumakain kami ng cake sa aking bahay tuwing linggo ng gabi para panghimagas. Para panghimagas. So, panghimagas is dessert. It's dessert. So, okay, let me try to pronounce. Kumakain kami, we ate. Kumakain kami ng cake sa aking bahay tuwing linggo. Every Sunday we eat cake in our house. Ng gabi, linggo ng gabi para panghimagas. Kumakain kami ng cake sa aking bahay tuwing linggo ng gabi para panghimagas. Kumakain kami ng cake sa aking bahay tuwing linggo ng gabi para panghimagas. Okay, we eat cake at my house every Sunday night for dessert. Next one. Magprito ng itlog. Fry an egg. So, magprito ng itlog. Magprito ng itlog. Magprito ng itlog. Ang tagaluto ay nagprito ng itlog gamit ang kawali. The cook fried an egg with a frying pan. Ang tagaluto ay nagprito ng itlog gamit ang kawali. Ang tagaluto, the cook. Ang tagaluto ay nagprito ng itlog gamit ang kawali. Ang tagaluto ay nagprito ng itlog gamit ang kawali. Ang tagaluto ay nagprito ng itlog gamit ang kawali. Okay, the cook fried an egg with a frying pan. Ang tagaluto ay nagprito ng itlog gamit ang kawali. Okay, next one. Ang tagaluto ay nagprito ng itlog. Ang tagaluto ay nagprito ng itlog gamit ang kawali. The cook is frying. Okay, it's frying. The previous sentence is fried. Okay. So something plus nag, nag is means the thing is doing, the action is doing. So, and tagaluto ay nagpiprito ng itlog gamit ang kawali. Okay, this all for all the sentences I practiced today, and I really learned a lot. Like kawali is pen, like gamit always appear repeating again, so I already remember this word. And I believe that as the time goes by, as I practiced more than 30 videos, 30 topic, maybe I can master in this language, and I can start to talk to the local people and understand what they are saying. Okay, thank you for watching. If you happen to click this video, thank you very much. And if you find anything strange or anything wrong in my pronunciation or in this app, the sentences they gave in this app, kindly put your comment in your comment section. Thank you very much. Goodbye. See you next time.